Nanobabo Kabalen, welcome to Where in Pampanga. Yes, for today's vlog, another discovery dito sa may SM City Food Court ang pupuntahan natin. So yun guys, this is SM City Telabastagan Food Court and we were invited by Yellow Chicken. So it's a Korean restaurant available po dito sa may food court ng SM City. So yun guys, order na kami. If you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Ito yung mga bestseller po natin dito. Ang bestseller po namin sa chicken, sir, is yung 3 boneless chicken set po. Tapos sa burger naman po, yung deluxe po, at saka yung boss chicken, sir. Tapos sa mga rice bowl naman, sir, is yung kimchi fried rice. Tapos sa side menu naman po, yung roast tteokbokki po. Tapos sa ramen, sir, yung kimchi ramen po. Alright. So, ayun guys, welcome to another video. Actually, nandito tayo ngayon sa SM City Telabastagan. And we were invited by Yellow Chicken. Yes. First time ko siya actually marinig. However, yung mga dishes na sinaserve nila dito, hindi na bago sa atin. Actually, these are Korean-inspired na mga chicken dishes, bro. Yes, actually they serve yung mga chickens, mga ramens, mga tteokbokki, and later, syempre, titikman natin yung mga sinaserve nila. So, as soon as you order, they're gonna give you this one kapag ready na yung food natin. Of course. Kukunin na lang natin dun sa counter. So, hintayin na lang tayo. Alright, so ready na yung mga orders natin. Okay. So, table is ready. Ito yung mga sinerve nila para sa atin. So, what do we have on our table, bro? So, on our table, syempre, ito yung mga best sellers nila. So, for our ramen, so ito yung kanilang kimchi ramen. They also serve yung kanilang dak galbi fried rice, kimchi fried rice, yung kanilang roast tteokbokki. And when it comes sa mga burger naman, yung kanilang pinagmamalaking Yellow Chicken Supreme Deluxe. At syempre naman, hindi mawawala dyan yung kanilang 3 boneless chicken sets. So, meron tayong kanpong chicken, meron tayong fried chicken, and yung seasoned chicken. And syempre, sa mga nagde-date naman, meron tayong yellow puffs dito. You can actually bring this sa cinema. Yes. While you are enjoying the movie, this is actually the perfect. New taste. Actually, nag-enjoy kami sa mga sa mga flavors ng mga chicken. Although sobrang dami talaga nila. However, sabi ko nga sobrang nag-enjoy kami. Even if mga Korean dishes sila, we were actually na-impress kami at saka nagulat kami, we were surprised na iba pa rin, kakaiba pa rin yung mga flavors nila, bro. Kumbaga meron silang distinct taste na nag-iiba. Correct. Stand out siya. Stand out. Maliban sa mga regular na Korean chickens na natitikman natin. Mga Korean dishes is available sa food court ng SM City Telabastagan. So, napaka-accessible, napaka-comfortable ng lugar, malinis. Actually, well-maintained yung lugar natin dito. Malaki, maraming spaces. And at the same time, no problem for your parking. Yes. Right after you shop or before you shop, yan guys, check out Yellow Chicken dito po sa may SM City Telabastagan. Sakto may takeout tayo. Sir, yan, hi ka muna. Yun. Alright. So ayun guys, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Peace out, bye guys.